Dakkel nga yaman, anak ko, kat ituloy mo pa iti sa iti pinagagaling mo. Daytoyan kay arapaapi ket agyaman ang unay amin sa propisyo kanya. Anak ko, agyaman tayo ken ako tayo a Diyos, kahan na tayo binaybayan. Ket sapay la kumata tuloy iti pinagrambak iti biag tayo.
and gentlemen, presented to you. Diba nga, may intro pa ako. Ladies and gentlemen, performer number 3.
present to you performer number 4. Lumabaling anak ko, haan ko kaya't nga mapadasam, tinapadasa, amiga. Nanang tataw, nanubuti arap pa ako, yung magtag-ara na aritibiyag tayo. Ang kayo madanagan, nati arap pa ako, kit asidik ka na tayo.
Thank you very much, performer number 4. OMG! Mukhang mahihirapan. Hindi ko makita. Okay na. Ladies and gentlemen, performer number 1. Hindi ko nga tumampot ang may
very much for former number 1, and that ends our competition. Congratulations once again.